guys, welcome back to my channel. I'm Genevieve Borga and welcome back again and again and again. Please subscribe guys kasi yung hindi nakasubscribe, and welcome back din sa nag-subscribe na. Hello. And please pakiclick yung bell button na katabi ng subscribe. Okay guys, may i-review tayo ngayon which is dalawang product pero the same lang yung purpose. Ito yung lip and cheek balm, and another is yung lip and cheek tint. Hindi siya mapokus guys. Itong dalawang to. Ayan. Ayan guys. Ayan. Hindi siya makita. Ayaw niya mag-focus. Ayan, ito. So, unahin natin to guys. Ito ay isang lip balm na hindi siya matte lip balm. Okay? Moist yung kalalabasan niya. Para siyang may lip gloss. Yun guys. Tapos, ito, yung packaging niya is plastic. Yan guys, plastic to. Ito, hindi siya makita. Ayan, plastic to guys. Itong taki, plastic din. Tsaka ito yan. Ayan. Hindi siya makita. Ayan, yan. Ang shade niya guys is Kana. Hindi siya makita. Yan. Ayan niya makita guys. Hindi siya mag-focus. Sorry. Ayan. Ito yun. Tignan natin kung gaano siya kahaba. Ayan. Ayan. Ganyan siya kahaba guys. Yan. Yan. Parang 10 grams to. Ayan. Tapos natwist yung pinaka-bottom niya guys. Ito. So, balik natin siya. Ang kagandahan dito guys, pag binalik mo siyang, niroll mo yung tinwist mo siya pababa, babalik talaga siya. Katulad ng iba, ay, pag ibaba mo siya babalik mo siyang ibaba. Hindi na niya kaya. Okay? So, switch na natin siya. Ayan guys. Para makita ko na yan. Madali lang siyang i-apply guys. Tapos, mabango siya, parang candy, cotton candy. Papalan ko lang ha, para makita niyo yung kulay niya.
ito yung lip and cheek na tint nila sa Bay Cosmetics to guys. Okay? Ayan. Glass yung lagayan niya. Tsaka roll yung ibabaw. At tsaka plastic yung takip niya. Okay? So, ang laman niya guys hanggang dito. Yung kulay light hanggang dyan yung dark na part dito is dyan ang hanggang dyan yung laman. Pero yung may light na is wala na siya. Okay, itatry natin to guys. In the shade Hazy. Dito ko na lang ilagay sa kabila. Ayan. Dinamihan ko siya guys para makita nyo yung kulay niya. Ayan, wala pang tinanggal ko na yung lip balm kanina. Ayan. So, start tayo. Napaka ano niya guys. Pero hindi siya madaling mag-set. Ayan, basa pa siya. Kung nakikita niyo yan, basa pa siya. Patingnan natin kung natin. Parang candy talaga yung mga amoy nila. Ito parang vitamin C na flavor candy. Sa lips guys, madali siyang mag-set. Nakita niyo? Madali siyang mag-set. Ang bilis niya mag-set. Ayan guys. Hazy. May pagka-orange na pula. In fairness, madali siyang mag-set guys. Guys, yung price nga pala ng lahat ng yung lip and cheek balm at yung lip and tint, the lip and cheek tint is naghahalagang 145 each. Yan sila guys. And, okay guys, hindi ko nabanggit kanina guys na yung lip and cheek balm, may 9 shades. May 9 shades, okay? Yung nabili ko is yung 5 lang. Okay? Yung Kana, Boom, Hash Babe, Holy Grail, at saka yung sa Vea, o yung isa yung sa Vea. I-correct nyo na lang ako dyan sa comment down below. Okay guys? At saka yung pang-anim is Inika, pang-pito yung Marley, Space Cake, at saka yung Sateva. Okay? Yun yung 9 shade ng lip and cheek balm. Pero yung sa tint naman, yung lip and cheek tint, may 5 shades sila guys. Yung itong nabili ko, tatlo lang yung binili ko sa 5, okay? Ito yung Haze, Low K, at saka yung Wine Drunk. Ang hindi ko nabili is yung Blunt, at saka yung Faded, okay?
At saka nakaganda dito guys is ano siya, organic, 100% organic siya guys. And tsaka cruelty free. Okay? Approach siya sa mga about animals yan, hindi walang halong ng animals. Okay? At saka DFE approved. Ito guys ha, itong mga lip and cheek balm at tint. At saka gawa ito ng Bay Cosmetics and Company guys. Ilalagay ko sa description box yung Instagram link nila para may tanong kayo. Pwede nyo silang itanong, pwede nyo silang i-message, online sila lagi. At saka guys, taga dito lang sila sa amin. Shout out ako sa inyo, mga girls-girlsly. Apat kasi sila guys, yung may-ari. Hello guys, okay. Unahin natin tong lip and cheek balm. One swipe niya, and glide lang, tapos grabe yung pagka-pigmented niya. Ayun. Pero hindi to lip and cheek balm yung gamit ko guys. Yun na yung sinagsama ko ang Loki at saka yung Haze. Tint na to guys ha. Ito yung pinaka-favorite ko, yung pinagsalo ko silang dalawa. Ayan. Itong lip and cheek na balm, ang pinaka gusto ko is yung Boom. Halos lahat tong 5 binili ko is gusto ko siya. Kasi napaka-neutral lang. Tapos, yung ito, everyday na magagamit mo. Except lang yung itong Holy Grail na parang pang-aurahan talaga. Kasi red na, mas matapang yung red color niya kaysa sa yung may pagka-pink na orange. Okay? Ito guys, halos magkaparihang kulay na may ito pink, red, ito red, orange. Ayan, basta red, orange, at red and pink yung kulay nila. At saka, yun yung nakaganda guys kasi wala siyang wala. At saka guys, may napansin ako yung stain niya, naglulong last to kasi ginamit ko na yung lip and cheek balm. Pero yung tint hindi. As usual, nakikita niyo naman yun sa top. Hindi ko kasi nagamit. Pero yung lip balm is nagamit ko siya, naglalast siya ng 4 to 5 hours or yun yung experience ko. Yung ginamit ko yung Hush Babe. Ayan. Yan guys. I-link ko yung, i-insert, hindi ko pala i-insert ko yung picture yung kami ni Angela nung ginamit ko yung Hush Babe. Okay? Tapos, ano pa ba? Ano pa bang gusto niyo malaman? Yung packaging, okay siya. Hindi naman siya cheap. Which is, mapaglaban-laban naman siya sa iba. Ayan. Kasi yung, ito guys, may pagka-glossy yung cover nila, yung sa level. Hindi lang yung parang paper na dinikit na nilagyan ng yung lettering ng word. Ayan. Pinag-isipan talaga guys. Ayan. At saka yung glass niya, okay din siya sa halagang 145, di ba? At saka yung lip tint. Mga 10 grams din ang laman nito or more than. Ayan. Yung lip balm is 10 grams talaga siya. Napakahaba niya 145, di ba? Tsaka guys, may giveaways ako pang pamasko ko sa inyo. May mananalong isa lang. Isa lang guys. Kasi gusto kong i-share sa inyo yun. Gusto kong may manalo na ang mapanalunan niya is yung 2 lip and cheek tint at 3 lip and cheek balm. Yan, 5 lahat guys. Balm at saka tint. Ayan. One lucky winner lang guys. Tapos i-announce ko siya before mga January 2 na. Birth month ko. Mga January 2 na. Para hindi naman ako di pa ako busy-busy niyan. At saka ano pa ako ng time. Ayan guys, ang mechanics niya guys, napakasimple lang. Follow me in my Instagram and Facebook and Twitter. Ilalagay ko lang yung Instagram account ko doon sa description box. Magbasa-basa din kayo sa baba. At saka pangatlo, tag your friends. 3 friends. Kailangan yung rules is yung 3 friends na tinag nyo is nag-follow sila sa akin, okay? At i-check ko yan, guys. I-check ko yan. Tapos, random yung, online random yung gagawin kong mag-pick ng winner, okay?
And comment din kayo kung lagyan nyo ng done. Okay, comment kayo doon dito sa baba ng description box. Ay, hindi sa description box. Sa comment section down below. Comment kayo ng done, basta, comment nyo na tapos nyo na follow yun. Yan. Ito yung tatlong friend ko. See guys, and thank you sa panonood. Please guys, please subscribe to my channel. And thank you so much sa nag-subscribe. And kung hindi ka pa na-subscribe, please subscribe ka na para, maging friend na tayo. Okay guys, please click also the bell button beside sa subscribe para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. And tsaka guys, God bless all, God bless. Mahalin nyo lang yung ginagawa nyo. At saka i-enjoy nyo. Okay? Thank you. God bless. Thank you and share your blessing. Bye-bye!